live stream. So, miss ko na talaga mag-live. Sa aking mukbang. Kakain na naman ako sa inyong harapan. Ito yung ulam ko. Nag-isa ako ng talbos ng kamote. Tsaka, pritong daing. Oh, daing. Yung ano ba, daing, hindi pala daing. Tinapa ba? Tinapa. Tapos, hindi ako nagano ng toyo para dito. Kasi gusto ko siyang gamitin itong ano na to. Itong sweet chili sauce. Hindi to sponsor ha. Nabili ko lang sa Seafood City kahapon. Favorite namin ni Habi. Masarap siya mga besh. Maano siya, manamis-namis na maanghang. Basta masarap siya, try nyo. Pag ano siya, pag mag-bake kayo ng ribs, masarap din siya. Kain na! O diba, tamang-tama lang yung ano ko, yung upuan ko. Andito pala kami mga besh sa bago naming nilipatan. Ito yung new home namin. I mean, apartment pala. Parang malabo. Patayin ko pala ilaw. Yan. Okay na. Kain tayo, guys. Ba't na overcook? Yung talbos. Guys, tinanim ko siya. Ito yung tawag doon. Yung mga sanga-sanga nito. Andun siya sa labas. Ito siya, binta na. Hindi. Pinto siya, pinto. Palabas doon. Meron doon, space na pwede kong pagtaniman ng mga gulay. Guys, salamat na pala sa walang samang suporta. Kasi finally, namoni na rin ako ni Lolo. Namoni ako ng isang araw lang. Isang araw lang yung pag-review sa mga videos ko. Then, kinabukasan, nakatanggap ako nung hapon, nakatanggap ako ng email from Lolo. Ano daw ako? Muli-muli na daw ako, muli-muli. Ay, yung apple ko. Wait lang, meron pa pala ako nakalimutan. Ito siya. Mga besh, mga bye. Arugula. Tsaka apple. Try ko yung ano yung pakiramdam. Ano yung lasa pala. Try ko. First time ko kumain nito yung arugula. Medyo mapait yung konti. Wash na to siya.
Siguro pag nasanay ka, masarap siya. Maraming benefits siya. Search nyo sa Google kung ano mga benefits ng Arugula leaves. Sarap mga best. Medyo ano nga siya, maanghang-anghang konti yung Arugula. Tsaka medyo mapait siyang konti. Pero okay lang. Siguro sabi nga ni Jacob, kapag masanay ka, okay, hanap-hanapin mo na. Ang naririnig nyo na parang agos ng tubig. Ano talaga yun siya, parang shower ba siya na para sa mga plants. Yun. Panti na lang yung Arugula. Mukha na siya. Para lang siyang mga besh. Tawag doon, spinach. Dinner ko to dinner. Yung husband ko meron pa sa doon pizza. Pizza at saka ribs. Nag-bake kasi kami ng ribs kahapon. Lagyan namin ito. Yung ribs. Masarap siya. Pero siya ang pinakain ko. Bali, 2 lang piraso yung nakain ko kasi ayoko magbaboy palagi eh. Baboy yun eh, pork. Natakot ako.
Normal. Ang crispy ng ulo. Ulo. Talap-talap. Wait lang, kukuha ko ng tubig. Maraming salamat mga best, mga bye sa inyong panonood, sa iyong suporta, dahil sa inyong mga suporta mga bye na moni ako. Salamat na marami talaga. Excuse me po. So hanggang dito lang muna at ako'y tapos na uli kumain. Maraming salamat sa inyong lahat mga besh, mga bye. Bye bye, hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam. Bye.